Yes, hello, welcome back mga ka-explorer. Dito sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-transfer ng fund mula sa Union Bank papunta sa Metrobank. Dito sa video ito, ipapakita ko sa inyo ang actual na pag-transfer ko ng fund papunta sa other bank. Okay? So dito po sa Union Bank dashboard account ko, dito sa Android app, ang gagawin ko lang ay pipindutin ko lang itong send o request dito sa pinaka babang portion ng dashboard na to. Ito katabi ng dashboard, pay bills, buy load, itong send o request. Okay? So ngayon dahil napindot ko na siya, ang pipiliin ko naman guys ay other banks. Itong katabi ng Ion account at remittance center. Okay, itong other banks. Pindutin ko ito. Then, pipiliin natin kung InstaPay or PesoNet. Kapag PesoNet, marireceive or matatanggap ng padadalan mo ang fund before 3:30 PM, ipaprocess sa same banking day. So, papasok siya mamayang hapon. Kapag ginamit ko naman itong InstaPay, yung receiver ko ay matatanggap niya yung fund instant pero may charge siyang 10 pesos. Okay. So ang gagawin natin guys, pipiliin ko itong InstaPay kasi 10 pesos lang naman ang charge. So no need naman pumunta sa Metrobank para magpadala doon sa padadalan mo. Pipila ka pa, mamasahe ka pa. Then ang kagandahan dito sa InstaPay, instant na matatanggap ng receiver yung fund. Okay? So, pindutin natin itong InstaPay. Then, pipiliin natin yung bank. So, Metrobank yung hahanapin natin. Metrobank. Ito siya guys. So, Metrobank. Then, ilalagay natin yung account number. Okay, so, ayan. Nailagay ko na yung details na hinihingi sa pag-transfer ng fund. So, make sure lang na tama yung account number at yung recipient name. Okay, so, double check ko lang. Ayan, so then next na. So lalagay ko 4,000. Purpose. Pipiliin natin kung anong purpose. Payment. Okay, then next. So make sure na tama yung account number at account name. So, double check ko lang. Okay, so dahil tama naman yung account number at account name, so i-transfer ko na siya. So ayan, naka-transfer na guys. And screenshot ko lang para may proof ba ako. Okay. So ganyan lang kadali guys. Napakadali lang mag-transfer. So nakikita nyo sa taas, may mga notification, ibig sabihin, nasend ko na yung fund at natanggap na nung receiver yung fund. Okay, maraming salamat mga ka-explorer sa mga baguhan dito sa channel na to. At ngayon lang nakapanood ng tutorial ko. Kung maaari po, mag-subscribe ka po at i-click ang notification bell para sa mga susunod na tutorials and update ay ma-notify ka. Maraming salamat and have a good day. God bless.